Hi Grace. Kumusta na ka? Gimingan naman ko nimo Grace. Nakahinomdom pa ka? Katong nagsakay ta sa Muntikab. Naalis mo imong baho sa ilok Grace. Pero wala ko baho Grace. Kay gwapa ka. Ug labti ka. Ang sarap gumising sa umaga tuwing naamoy na ang luto ni nanay, panatinapay, lalong lalo na Virginia atong wala na bang ibang gusto? Virginia hotdog, ito ang baon ko. Paborito, basta hotdog, Virginia. Chris, sunod ba? Pamutang og Rexona ha? Para mahilap ko og samot nimo ba? I love you.